That's not closing, kuya, no? I tried. Ayan, so ganito na itsura ngayon ng bahay natin, mga kalalabs. Lipat na tayo. Hello mga kaVANz! Kamusta kayo dyan? Hello, Ate Cherry! Ayan, mga kalalabs. Today, tapos ang suffer natin sa walang internet. So, it's about to shift the house. Lipat bahay tayo, mga kalalabs. So, ito yung mga kapartner ko sa paglilipat. Si Ate Cherry. Hello, kuya. Hi, kuya. Hi. Thank you, kuya. Ayan, mga kalalabs. So, ang gulo ng bahay namin. Thank you kay Ate Cherry. Cherry, magay ka naman. Kamusta mo si kuya? Mga anak mo dyan. Hello. Ayan. Aray. Okay. Ayan. See you, mga kalalabs. Sasamahan niyo kung maglilipat tayo ng bahay. Ayan. See you. Mga kalalabs. Ayan. So, ganito na itsura ngayon ng bahay natin, mga kalalabs. Lilipat na tayo. Oh, wala na siyang laman. Diba? So, sansya nyo na yung tsura ko, mga kalalabs, ha? Medyo pagod lang lola nyo. Ayan. So, buti nga, nagkataon at holiday today. So, may 2 days tayo na mag-aayos dun sa kabila. Ay, Diyos ko, grabe, mga kalalabs. Super pagod. So, ayan. Good morning, mga kalalabs. Hello, mga kaVANz. Kamusta kayong lahat dyan? Ayan. So, after natin naghakot kagabi, dahil nandito na tayo sa ating nilipatang bahay. So, ganito yung magiging pwesto, guys. Tingnan nyo. Ang kalat pa, diba? So, dahil Superman ako, Mayamang! Mayamang! dapat matapos ko siya today, guys. Tignan niyo yan. Super, diba? So, kagabi, since ang hinayos lang natin is yung bed. Ayan yung ating bed, mga kalalabs. So, abangan nyo. Papakita ko sa inyo kung anong magiging setup at ano na magiging kalabasan ng ating bagong room. Okay, mga kalalabs. Sinasaludoan kita. Hey!
lalabs, mga kaVANz. Ayan, haggard pa rin yung kaVANz nyo. Sobra. So, ngayon pa lang medyo lumiwanag yung ating bahay. Ayan siya. Yung mga damit, mga lalabs, nasa loob na ng cabinet. Tapos, yung bed natin medyo okay na siya. Tapos, galing tayo mga kalalabs sa labas. Bumili tayo ng sabonera. Tapos, yung anuhan ng TV. Tsaka yung ito mga kalalabs. So, namili tayo para dagdag palamuti sa ating kwarto. Ayan. So, papakita ko yan sa inyo mamaya mga kalalabs. See you! So, ayan. Hello mga kalalabs! So, ito, ipapakita ko na sa inyo kung ano yung kinalabasan ng ating room. Maliit, masyadong maliit, pero napagkasya ko siya. So, I'm so happy for it. I am really superwoman. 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 Ayan, so, ito siya. Pagpasok dito sa may pintuan, ganito na siya. Ayan. This is what superwoman does. Ayan, mga kalalabs. Kita nyo? Ayan, yung ating table. Itin ko yung camera, mga kalalabs. Oh, I can't do that. Okay. So, ayan siya. Dito yung ating table. Saan tayo nag-ELS. Ayan. So, ayan, diretso yung bed. At ito naman yung ating ayan, mga cabinet. Lagay ng ating mga damit. So, as in, ganyan lang siya mga kalalabs. So, maliit talaga siya kumpara sa inalisan natin, pero it's cool. Less price, less gastos, nakatipid. So, I hope dito mag-work na tayo. Baga, magtatagal na tayo. Kasi, pagod mga kalalabs. Alam nyo ba yun? Yung hanggang ngayon, ang sakit ng buong katawan ko. Ang sakit-sakit ng likod ko. Alam mo yun, yung parang dinaganan yung likod ko. Parang karga-karga ko pa rin yung mga hakot-hakot kong mga gamit. Diba? Sobrang nakakapagod. So, ang hirap mag-isa. At ikaw lang ang gagawa ng lahat. So, kailangan mong gawin lahat ng yun kasi nandito ka sa Dubai. Save money. Save. Para sa family. Ayan. So, ganyan lang siya. Sobrang liit. So, yung aking space, as in talagang gigilid ako mga kalalabs. Para lalabas at papasok, gigilid ako. So, ayan. May mga naka-play tayo dyan. Yung mga lalabs natin. Ni-play ko sila. So, ayan. So, ayan. Yeah, boy. Yung mga pinapanood ko na yan, mga ganyan. Ayan, tingnan nyo mga kalalabs. So, sila po ay member ng aking team. Team na loves vaNz. Sila po ay member. So, binibigay ko po yung aking, kailangan po may deliver ko sa kanila yung aking mga offers. Ayan. So, have to do it. Thank you so much mga lalabs. Ayan, sa mga hindi pa nakapag-subscribe at hindi pa nakakilala sa akin, this is vaNz jumawAn TV. Ayan, click the subscribe button mga lalabs. Tapos may bell po dyan. Kalimbang all nyo para anytime po, kung gusto nyo po ng mapanood more mga videos ko, nagla-livestream din po ako, kahit ano po ang gusto nyo about me, so you can just type vaNz jumawAn TV mga kalalabs. Ayan. Kung kailangan nyo po ng support, so support din po ako anytime. Ayan. See you! Thank you so much mga kalalabs. Pasensyahan nyo na yung aking room. Shinare pa talaga, diba? So, ayan. Keep safe always mga kalalabs. Shout out po sa aking mga members. Members ng aking team. Shout out. Mega love shout out sa inyong lahat. Ayan. Bye-bye! Till my next video mga lalabs.